Hello! Welcome back to my channel mga kalakwatsera. Kita yung aming kwarto na magulo. Uy! Tingnan mo, pati yung kalubloban. Ngayon po, i-share namin ang paggawa ng cake. Hindi, mag-decorate lang pala na kami ng cake. Bye-bye. Okay, go!
Thanks for watching mga kalakwatsera. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, please subscribe to my channel para lagi po kayong updated sa aking mga latest videos. And don't forget to click the notification bell. Bye!